Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. DWBL-FM 91.9. Maya pagat panapon po kakaluguran, ini po ing Public Service Advisory ning Kekatamong Radio. Ing radio ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Ako po ichinchinugid ing kekayong kakaluguran. Akayan tabe po ngening kaorasan. So ini po aliyaba yung programa ne Public Service Advisory naman po ini. Mo po may kapag live nanding abak, pauli da po ring mapila na kasangkanan ne po. Anya ngeni tayo po dela ngening gat panapo na atintamo pong libreng oras. At ingke katamo pong pisabyan ngeni, connected ya pamurin po king katamong Brigada Eskwela. At syempre king katamo pong kakayari pa mong sinelebrate PWD Week ne po, itang banggit naping Father Kaunan din, anong nuka rin buong paruminggo, pig-celebrate tayo po, ining paruminggong makaparikil, karening kay katamong persons with disability. Anya po, nganing kaurasan na iti, abayan nyo kami, po tating kayo pong buring i-share or ikutang ne po, at makiramdam, kaya ni pong kaya kaming pisabyan, nganing gat panapon, uling bala mo kaya double yun kaya kaming topic ne. Yes. Brigada Eskwela at the same time related yapin kaya nga PWD Week akapilan tamo pa mo nga may pupus pa mo na po ne po. Mag-start yung July 17 to 23. Yes. Ne? So ngayon pong kaurasan na iti at katanda kayo po makiramdam at makisan metong Atoy reni po rin kay katamong text line numbers para po king smart 0918-351-8282. King Sun Cellular po 0942-357-4268. Mag-subscribe kayo po king kay katamong YouTube channel King ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Paki-like and share na rin po ing katamong Facebook page, ing Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At intamo rin pong Twitter o itang X account, ing katamong username at radio_ASF. At para po king katamong Instagram, at ASF Radios. Kari naman po nga bisang magpa-advertise, you may send your inquiries king asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At para po karing kayong donasyon, aburi pong ipayabot kay ni king katamong radio, malyariyo pong ipadala king GCash account number 0905-319-4871, ang makilag yung Joseph Mary Bakay. BPI account number 8810-012049, ang makilag yung RCASF 91.9 Bright FM. Antimurin king BDO account number 0062-9801-7632, ang makilag yung The Roman Catholic Archbishop of San Fernando. Anya naman po nganing kaorasan na iti, didinan tala pong maya pa oras, dening kay katamong bisita ang magpakilala at nungnuka rin la pong eskwela meni batan. Hello and maya pagat panapon po, especially kanang kaya katamong viewers king FB Live at syempre kaya katamong listeners king 91.9 Bright FM. Ako po Sir Carlo Bondok, SPED teacher po ning Pampanga High School. At syempre, tuturo kami po karang kaya katamong kapatid na atin mapinan na dita kakapansanan na kalupad rin kaya katamong hearing impaired, ang po rin kaya katamong learners with visual impairment, and of course, rin kaya katamong miyayaliwang disabilities, kalupan ng intellectual disabilities, ang po rin kaya katamong learners with autism. And syempre, kaya beking ngayon, kaya akong kapartner, mestra mo naman, king Pampanga High School. Good afternoon po to all our viewers and listeners. I am Jeline Henson po, also a SPED teacher in Pampanga High School.
Ayan, kumusta naman? Yung kayong Aldo, bistaman maura. Actually, excited kami uling main bite kami at may kadakya kami kining oras na ning Bright FM ban kanita munya mapilan na updates especially kung nagkakatamong learners ng Pampanga High School. And of course, bistaman mawuran aliya meging adlang ing ora na iniban kanita ason dumiya ing serbisyo do but kami pa school ngayon ni ban kanita hanggang may suspendi datang mapilan na kailangan nilinisan para ing preparasyon ning pamuklat ning klase mas mabilis ing pamanayosan pong pamaglinis. Yun po, same with Sir Carlo, we are excited po na mag-guest po dito and then at the same time, very nervous din po. Ayan, kinakabahan si ma'am, no? Actually, dapat atin tamong kayabe, karing kay katamong estudyante ngayon, Apo. Oneng itapin. Muling mga layo la po. Mga lawot, ting Meron karelang pong taga Panibatan. Bulacan, Masantol. Lubao, ganyan. Santaan. Wow. Rayat. So, abanggit mo na din, Sir Carlo, ini mong Pampanga High School, yung offer, kaya nga manuwan mong... Kaya katamong inclusive education, do ding aliwang schools, like ding aliwang private schools and institution, at ila naman students or learners na deaf and mute, na tila naman aliwang disabilities. Kasi yung pagkakaiba mo, king Pampanga High School, all subject areas, maka-sign language na rin kakatamong trained teachers, na. And alim mo yung Pampanga High School po at ang karalang primary education, yung San Fernando Elementary School, and then po at ang mag-grade 11 and 12 na law, at tamo naman metong schooling, Dolores Standalone. Ayan, bagyaya pa mo pong impormasyon tan, kaya tang dakin na nining kaya katamong metong apisabyan regarding pin karening kaya katamong persons with disability, especially rening kaya katamong deaf and mute, Pero ngeni, pisabyan tayo pa mo yung kaya kayong eskwela, po. Kumusta yung Pampanga High School? Ito po, ngeni po yung Pampanga High School talagang potang nung ka, medyo ating kang feelings na bala makasyak, kadagol na, or ma-excite ka na kaya nga tsuking kilob. Bukod kaya tang kompleto pasilidad, atin la pong mamimaintain yung kalinisan king kilub ang pong kiluwal ning bisinidad or vicinity ning Pampanga High School. Ring building and offices, lagi lang ma-check. Alimang itang kayong building para king safety, no? Patretang aliwang facilities na kailangan na ning anak para mas mabilis siyang mabiyasa, kumpleto tamo. And Ma'am Jeline? Actually, ngayon po, dumami po yung enrollees and also the teachers. So, yung mga buildings po natin, di ba, we will be having new building niyan pagdating po ng December. So, tumataas po yung population po ng Pampanga High School. Once ko pa yatang may kalub concern, yung mag-take kong civil service exam. Malwatang panahon, 2016, at karagol na pining eskwela. Neng kaya kasi ako yung tunang Sir King niya, uling kanya may garal. Ren kanong kaya kayong sections, alila, unlike karetang kaya kami na usual, sections 1 to 3 lang. Yes. A to C lamu. O ning kaya kayo ata. Mamabot lang po, pilan. For example po sa grade 7, yung pong colors ng rainbow. Yes. And then may black po yun. For example, blue 1 to 6. Red 1 to 6. Ganun po siya. Ganun po kadami yung students po ng Pampanga High School. And alim mo yung students, kami mong empleyado as even. teachers, less than 500 kami kayong buong Pampanga High School. From junior high school up to senior high school. Outside Pakareta, rin kaya katamong admin, na rin kaya katamong maglinis, rin kaya katamong HR, gagawang sweldo, librarian, non-teaching personnel, naging maragul community ng Pampanga High School. The biggest, siya. At syempre, tano magtaka, ulimping kabilugan na Pampanga. Sa serve ba ning Pampanga High School rening let's say iba't laking aliwang balen makanyan. Yes. So actually tamong nganing bayong rules na localization uling dakal tayo na integrated example school. kaning kaya katamong San Fernando. Istong ing anak malapit at yung integrated king school na malapit baryo.
mas encourage mi ring anak nakarinalam mo mag-enroll. Uling lalo na ban kinita itang oras ning biyahe da mabiyasa na lamo kasi katang magbiyahe la. At the same time kitang malesen ning karelang pamasahi ngalawang gastusin pang edukasyon niya. Metong pa mananggapan tamo naman from other municipalities na nagkakatamong students sila mo taga San Fernando. Do sentro yung San Fernando pero tintang Manibatan, Mexico. Santa Ana, Arayat, Even Lubao. Angeles, diba? Hanggang nga do magbiyahe la. Uling ikid daw kung makananuya in quality of education ang po itang kompleto ang pong sadya o ready in Pampanga High School pangaras king kareng junior high school. Talagang panalukyan din eh. Yes po. King malagwang salita, panalukyan din Pampanga High School. So sir, na ano naman king pakiramdam ne and ma'am, itang ditak-dita kayang magbalik king normal ining klase ne from pandemic era. Disan nyo ini for sure ne, Yes uling po. 2020 pa mo, ining kaya katamong pandemic. Actually po, we have a lot of adjustments and nakakapanibago kahit na medyo matagal na yung shifting from online classes or modular classes. But at the same time, we're so happy na unti-unti nakakabalik po tayo sa dating setup wherein dito sa face-to-face classes, mas nagkakaroon po kami ng connection with our students and also to other teachers. And aside kareta ring modality sa ginamit mi dati king online, ginamit kaming Google Meet, ginamit kaming Zoom, at saka module. Alibalong modalities. Pangadwang adjustment naman yung kaya kaming gawa is tang oras. Dati ring anak, balo tala, yung pandemic kaya matudtud din. Bala mo yung mestra, balada, ayan naman matudtud. Kung ngayon mag-duty kami, 6 to 8 hours ka rin kaya kaming assigned school. Manyang pandemic, balam 24 hours Anytime. teacher kami. 11 p.m. Sir, mga niya po kasi na, video call na ka, i-chat na ka. Siyempre, pakibatan mo rin, uling dating aldo, kailangan na mo rin anak ka rin. Pati mo pakibatan, ikang maninton karela po, bigla lang tamad kang pamag-aral da, lalo na magkasakit na laking adjustment mo naman gawa da. Kaya agad pakibatan mo hanggang nano pang oras. Ang popangeni sir ne, uling balam ditak-ditak, abitan da ne, ban magbalik kitang sadyang June. calendar, in kaya Yes. katamong pamag-aral ne. By next year siguro, atinta ng date king school year 2025. 2025-2026 na. And naman kasi pwedeng biglan na from August lipat yung June. So may ka-adjustment ng ngayon year, mag-start ta na July 29. Then by next school year, mag-start ta na third week Hopefully. or second week of June. Ay, ito. At disan tamo talaga itang August or September pa aming opening ng classes. Ne? Yes. Talaga, pero ganyan kakita mo, ayan, July, mag-start na, and hopefully by next year, makapag-start na pa si Bayong June. So, sir, kayo na laretang experiences na malyari yung balikan, inyang mag-online classes kayo. Pero masanting experience aga nakakungeni keng kanakong online classes. Yapin itang ding parent makabantela naman kabang tuturing teacher through online kasi nga mga estudyante i-inda mo at saka lang mag-attendance tapos pabrenda niya. Pero ating kung mapila na parent na mag-chat ka na ako, hello sir, good morning po. Kaya kaya po ngayon ni Ralph. Yung estudyante po keng grade 8, makanyan po. Makabantela rin parent. In fairness karela, ikid akong makanano ing struggle agewa mi, dadalanan mi during that time. Ing peka worst naman, yapin tang uning alibang modalities naman ti kami module na. Ding anak makibat lang mo, edo pakibatan na mas malalam datang kaya kaming activity sa Biblia Karela. Uling sigurong magkasakit la, uling dati face-to-face nga magkasakit ng manintindi, kan pa kaya ang module na basan de, na mo rin na masyadong agets. Kaya excited ko talaga niyang sabi dang back to normal tayo na, yung new normal tayo, pininitang may kapag-adjust tayo na katang milabas sa pandemic. Yan, si ma'am.
In addition po sa sinabi po ni Sir Carlo, yun nga po, yung one good thing na nangyari during pandemic is tumaas po yung involvement ng parents. Gaya nga ng sabi po niya kanina, may mga parents po na nagsasabi na, si anak ko hindi po talaga siya nag-a-attend ng klase, nag-join lang po siya during online classes but not listening. And also, yung parents din mismo, since nga po 'di ba yung mga bata binabasa lang po nila yung modules, the parents also help the students na intindihin po yun. So it's like a bonding to them din po. Ayun. So, ngayon nga, no, nitong Lunes, gusto ko ba, sir? Apa. Mag-start, no, hining Brigada Eskwela. So, malyari kayong mamye, mapilan pang detalye regarding kening katamong Brigada Eskwela, ne? I-review tayo. Nanuya ining Brigada Eskwela. Actually po, Brigada Eskwela, this is a yearly activity po for the Department of Education wherein nagtutulungan po yung different stakeholders natin like the principal, the parents, yung students po natin, the LGUs, para maging handa po yung school natin sa opening ng classes. So, pag sinabi po nating maging handa, not only po yung itsura ng school but rather yung safety din po ng mga bata since ilang months din po, actually 1 month or 2 months po silang hindi pumupunta sa school or hindi masyadong namomonitor yung mga buildings. So, kailangan po na makita kung safe pa ba yung mga buildings natin or facilities, and the renovations din po dun po ginagawa. Ayan. So, hanggang kapilan niya kanyan, sir, ining katamong Brigada Eskwela? Kaya katamong kick-off ang pang opening ceremony ng kaya katamong brigada. Mag-start yung July 22 and mayari yung July 26 din kaya katamong mayayaliwang activities kalupan na ning Zumba, kalupan na ning kaya katamong AIP planning, seminars, training ka rin teachers muna natin larin din. At maliban pa karetan tamong decluttering ka rin classroom, ka rin offices. Uling patsemestra ko, lang papel mo, gabundok lang, marakal lang talaga. So, kailangan mong bawasan. Bloodletting. Bloodletting ating kami mo naman ng pong mayayaliwa pang aktibidades king kilob ng Brigada Eskwela. And in Brigada Eskwela, aliya mo mayaring in July 26, 1 school year ya po in Brigada Eskwela na rin kaya katamong stakeholders pwede lang mag-donate o mag-sponsors throughout the school year. So, sir, dino naman po rening mani muna pangaras kening pamangawa kening Brigada Eskwela. First po, we have our principal po, Sir Richard Agustin, and then kasama din po yung mga different school heads po ng school. We have the LGU, we have the Department of Education sa Region 3 po mismo sa San Fernando, the teachers, the students, and even the parents po. And dagdag kaya mo naman kaya Ma'am Jeline, din kaya katamong stakeholders, din kaya katamong parents, din kaya katamong barangay council, sa Sauplan naman, na kaya bela naman din kaya katamong aliwang agencies like din si POSCO, ring Traffic Management Group, din kaya katamong BFP, Mendrila King Eskwela Mi, ang pong Pardrill, din kaya katamong DRM, CDRM, din kaya katamong, at syempre din kaya katamong HEMS. Pati rin nga libang hospital and medical institution may mag-donate ang po may magtatangla naman man kanita itapin tangal pa rin bloodletting pati yung Red Cross at idagdag ko lang naman natin kakatamang partner schools na after na kasi ning anak mag junior high school natang private school karin la mumunta lagi yung school mi, so in return para makasawap lagi kami mag-donate la pa siya opening ng classes. In addition, the PNP, especially the Project Kalinga po, headed by Sir Sarmiento. Sir, abanggit mo retang activities, no? Meron ngang bloodletting, makanyan. So, po tating interesado, ini-open niya pa mo rin ba na ita makyabela kening kayong aktibidad ay ini? Actually, may mga cancel at may nga delaying kaya katamong bloodletting ang portang alibang seminars mi. Uli napin ning sa nga panahon. Pero paki-add din kaya kaming page ning Pampanga High School. Karin ma-update la. At syempre, potang baitang mayari baking contact number. Ban kanita, ratang bisa pang mag-reach out king Pampanga High School kung ratang pedang iShare. Nilal na rin kaya katamong alumni. Anong ka open hand
sumaup king karelang dating eskwelahan. Participative lang eh. Yes. Feeling ko, sir and ma'am, pating Zumba may cancel. Huling alam may Ay, opo. pawas. Marim na yung panahon. Actually, ma'am, yung bloodletting dapat today yon. Kaso lang po, suspended nga po yung Uling, offices. syempre, no, kawawa naman yung mga magdodonate natin Oo ng nga. dugo. Mga Yes. uranan Ulanan lo. pa po sila. Potarugo, mag-collapse lang eh. Yes po. Ayan, sir. At pabaluan mo ko na, sir, nung kapilan nining continuation or Yes nung po. kapilan niya marisked, ining kaya kayong bloodletting ne. Bangkanita, ayan, apang umbira taya rin karening Oo. aliwa pang kakilala. At malay mo po, takit mo ko naman mag-donate na. Mas masanting ban ka rin kaya katamong hospital na atin blood bank. Potang atin may emergency. May Makasawap tamong maragol karela. Actually, experience mo yan eh. Uling nengkay ating kami karetang pag mag-donate kami king Red Cross na di na takakaretang card. Card, oo. Ganiretang card Potang areta. mangailangan ko. Transferable lang eh. So, pwede mo lang ibiyeket ang taong mangailangan if ever na mantun niyang daya, makanyan. So, no karagula, Yes. bagereta talaga ne. Nya, kami, we see to it na nung atin talaga every 6 months, mag-donate kami daya, banta, ako kami itang card. Kasi sayang niya talaga. Opo. Maragul yung bagay ito. So, sir, abanggit mo nandin, kaya Bella, kareni nga sasaup, kaya nga brigada eskwela, ne? Reni pingke katamong sped students, ningke kayong eskwela. Opo. Ne? So, sir, nanitang panamdaman niyo at pelalong reni pingke katamong students areti, sasaup la, kening brigada eskwela. Lalo kaming maging grateful bilang teacher na kasi ikit mo lang, bistaman kitang kapansanan da, kuna na mo itang adake da, datang ang aliwapin, normal nala, ela pa makapag-share or ela makasawp, kaya katamong community na. Pero ila, minsan niya talagang alang-alala. Minsan nga, biyada na mo itang karelang services na mag-obrala, sumapala, maglinis ng electric fan, mamuha lang bangko, magdala lang sabon, na maragol ng bagay kaya kaming community ta, lalo na kaling kaya katamong SPED learners na. Nano pa kasi, Ma'am Jeline? Yun nga po. So, yun nga po, first, grateful po kami sa mga students namin and we're very delighted po na despite their disability, ginagawa pa rin po nila yung part nila or nagiging part po sila ng different events. And then we are proud na na-instill po namin sa kanila yung, di ba po, we have the saying na our disability is not an inability. So despite their disability, they can do or we can include them dun sa mga normal po na ginagawa po natin. At oy tapin ne, talagang last week I think or last week, Mika PWD Congress naman Yes. second NATO PWD Congress king pamanimuna na ning Kapampangan Development Foundation ne at karin ikitala retang miyaliwang kapatad tamo ating kapansanan atin kami pinga interview ka rin na atin yung polio ne. So despite nitang kayang kapansanan, sabi ming makanyan, nano po itang kapanintunan niyo, aming makanyan. Kaya ba't pag maragol na iya ka no, bisaman makantayo, mag-serve pa mo rin pisamban. Apo. Mag-choir yo, makanyan, and then in kayang pangabiyayan, pinitang mag-ayos yung bulaklak, ne, kareng events, Talented makanyan, lang po wa. na. Kaya ba't ita, imaginean mo, reng aliwa, ala na lang kapansanan ng kay, magtamadlapan, eh. Atin ng obra, da paboring gawan. So, curious ko mo, sir, ne, tang makanano kayong makipag-communicate, karening kay katamong estudyante, ne, iniba, penigaralan niya, kasi, yako po tanga kakit kularetang mag-sign language, mabibilib ko, kasi, like kareng misa, ne, potang kareng television, potang, Itang interpreter kin lalam. bisa ako mabiyasa makanini, ako makayon, nangyayon ko mo, ala akong akit na pwedeng manurukan na ako, makayon, so, kayo makanano kayo makipag-communicate. Actually po kami ni Sir Carlo, 1 year pa lang po kami sa SPED program. At first, zero knowledge din po kami paano makipag-usap po sa mga HI learners po natin. May mga seminars naman po na binibigay. We use sign language para po makipag-communicate po sa mga bata. So may mga seminars and even the students po mismo, sila yung magtuturo sa inyo. Yung everyday na nakakasama nyo sila, yung tatanungin mo lang, paano i-sign to? Ituturo po nun nila sa inyo. So,
until now, natututo pa rin po kami ni Sir Carlo, pero kaya naman na pong makipag-communicate sa mga bata. Yes. So, ano-ano yung mga programs na itinuturo dito sa mga students? Kagaya din ba ng sa, let's say, mga normal na estudyante? So, nasabi po kanina ni Sir Carlo, 'di ba, na meron po kaming tatlong disability na kinikater po sa Pampanga High School. We have the visually impaired, the hearing impaired, and then we have autism and intellectual disability. So for the VI learners and HI learners po, we have the same curriculum po with the regular students. So meron din po silang science, meron po silang math, may mga, but we do modification and accommodation na mas kaya po nilang intindihin kumpara po dun sa regular students. While for the learners na with autism and intellectual disability, yung tinuturo po namin sa kanila is mga life skills, communication skills, ganun po. Kasi mas kailangan po nila yun. Yun po. Ayun. So, mapalad, no, itong ating mga estudyante talaga. So, Sir, kayo na nung panamdaman nyo na makaturo kayo karening estudyante yung areni? Siyempre, proud ko uling another skills na naman yun. Aside kitang teacher ko, makapag-communicate ka karetang with hearing impairment disabilities na. Maka-proud kasi mumulang dili. Ani naman eganagan na agawa na ining makapagsaltayan tin January deng deaf, deng mute na communities na. Pangadwaya pinitang naningawas ka na itang balang na akong kables. Another niya naman tambakan king banway ni nung Points. plus points plus factors na ban kinita mi pasar kagetang requirements tamo panigbabo na so ito blessed ko ang kay grateful kasi may biyasa ko king marining skills. Si ma'am. Yung teaching itself po, fulfilling na eh. Pero kapag sila po yung naging student mo, mas na-appreciate mo po yung sarili mo, mas ma-feel mo po yung sense of fulfillment. Kasi they are so appreciative. Yung kahit simpleng mga bagay lang, ma-appreciate po talaga nila yan. Ganun po. At parang extra challenge din yun sa'yo na... And then, yun nga po. Yun nga. Madami pong skills na matututunan. Like for example, the sign language. Sabi nga ni Sir Carlo, hindi lahat kayang makipag-communicate sa mga bata na hearing impaired. So, makikita mo din po sa mga bata kapag, naiintindihan niya ako, masaya po sila. Kapag naiintindihan sila, ganun yung mga kasalubong mo lang, yung they feel included kapag naiintindihan po sila. Oo, kasi kanina nga nakwento ko, no? Kaya, madalas din kasi ako may ma-encounter na mga ganong sitwasyon. Kasi minsan i-chat ako, like, sabi ko nga kay Sir Carlo kanina, yung pagka-chat niya sa akin, parang sabi ko, hindi ko talaga naiintindihan. Kung kaya ko lang talagang intindihan, ganon minsan. Pero yung usually yung chat nila parang baligtad. No, ganun talaga. Iba no? po yung syntax po nila. Oo. Kasi ang tanong sa akin nung nagchat-chat, imbis na siguro who you, ganon, or what's your name. Ang chat niya, me who, ganon. Yes, po. Parang baligtad talaga. Tapos minsan din dito, around sa aming station, no? Dito. Parang ang alam ko lang is oo tsaka hindi. Yes or no. Yes or no. Yun lang talaga. Tatango lang ako or gaganon. Kasi yun nga, sabi ko, kung talagang marunong lang ako, di ba? Siguro masaya din sila pag naiintindihan ko sila at nasagot ko sila sa proper way. So, idagdag kaya mo po, katang sign language kasi more karing sign language tamo is practical la. Example, itang mangan, minum, ang po itang lalaki kasi itang kopya, babae mag-makeup ya. So, tang tatang, bala mo namang ka-basic datang aliwa. Kasi, biya sa siguro kang baler, ding pengari naman din may nigaral, nung kang anak na deaf or mute, nung kang anak with hearing impairment, siguro tang practical lang, mga tayo na, may tutod na ka. Tang kundan may makanita, tang practical tamong gagawan. Pero apart tila paretang letters na, yes. sir. Natural signs Basic, din, diba?
Ayun. So, ayan po ne, dimdam tamo ning experiences da po rin, kaya katamo nga duwang bisita. Kareniping karelang SPED students, tuturo ne po. Mo basta mo naman magaral, no ne dadake itang karelang energy, in karelang time, kaya niping kasalukuyan magagawang brigada eskwela. Yes. So, nga ni ma'am and sir, may gusto po ba kayong parang, ayan, manawagan kung ano ba yung mga pwedeng i-donate ng ating mga stakeholders or ng ating mga listeners and viewers ngayon pong hapon na ito. Okay, muli po magandang hapon sa inyo lahat. Sa ating mga tagapakinig, mga minamahal na tagapakinig, kami po ay kumakatok sa inyong mga puso upang humiling ng tulong at suporta para sa Brigada Eskwela ng Pampanga High School. Kailangan po namin ng iba't ibang uri ng tulong tulad ng mga kagabitang pamparalan, tulad ng walis, basahan, pintura, at iba pang cleaning supplies. School supplies po na magagamit ng ating mga mag-aaral. Mga serbisyo, kung wala po kayong may ambag na in kind, pwede naman po yung mga services, kamukha ng pagkumpune, no? Tulad ng pagsayos ng mga sirang upuan, mesa, bintana, at iba pang mga pasilidad ng paaralan. In cash naman po, maaari po kayong magpag-ugnayan sa amin sa Pampanga High School sa pamamagitan ng aming official na numero ng telepono ng Pampanga High School, 961-4261. And syempre, pwede rin po kayong reach out through Facebook sa aming Facebook page na Pampanga High School 1902@gmail.com. And pwede rin po kayong pumunta mismo sa aming paaralan para personal na may pamahagi ang inyong tulong. Lahat ng uri ng tulong ay malugod naming tinatanggap at lubos na pinapahalagahan. Ayun po. So sir, aside po dun sa mga stakeholders, parents, yung from LGU, open din po kayo na tumanggap ng ibang volunteers from outside. Yes, po, especially mga private institutions, no? NGOs. And NGOs, yes. Private At saka mga institutions. iba-ibang mga organization na pwede silang makaambag or makatulong sa ating Brigada Eskwela this school year 2024-2025. Ayan. Baka may message po kayo sa mga sumusuporta dito sa Pampanga High School, no? Ayan. Binabati namin ang pinakamasipag, pinakagwapo at pinakamagaling na prinsipal ng Pampanga High School, Sir Richard Cristobal Agustin. Hello sir, kasama ko po si Ma'am Jeline, and Hello we are so po. proud na kayo po ang aming tatay ng paaralan. And syempre sa mga bumubuo ng admin, sa mga non-teaching personnel, hello po sa din po sa mga teachers, head teachers, Especially master teachers, at syempre The SPED dahil na-share program namin po. ito sa page namin, ang aming community ng special education program, mga students and parents, magandang araw po sa inyo lahat. Ayan. Si ma'am, baka may gusto po kayong i-greet. Ayan, mga personal na gusto nyo pong i-greet. Na-mention na po lahat ni Sir Carlo. So, ang dagdag ko na lang po, we Yung have family the nyo, SPED ma'am. program po. Yung mga teachers po sa SPED program, and then the students and the parents po. Ayan. Thank you so much po. At ngayon, batiin natin itong ating Facebook viewers, no? Kahit na medyo biglaan itong ating public service advisory ngayong hapon. Magandang hapon po kay Roselito Mungkal, Jane Sampang Evasco, Tinette Bundalian Perez, Onin na Vlog, Basilio and Joel, Suzy Aquino, EJ Manlapas, Isa Cativo, Jefferson Centeno, Lorraine Daclan, Leonette Viray, Mark Aaron Enriquez. Ganon din po kay Mirla Katakutan, Dino Manese, Meds Dizon Facun, Coronada Mitra, Mariel Parpan, Jeanette Lino, Charles Roland, Win Silvestre Flores, Serafin Jr. Garcia, Seisuba, Puresa Bumanglag Orias. Ayun, mula po kay Reynaldo Ventura. Shout out po, JASHS Batch 73. Ayan po. Maraming salamat po at muli po kami ay nagpapasalamat sa nai-share po ng ating mga bisita ngayong hapon na ito, no? At special din, no? Kasi may touch of dun sa isang topic natin regarding dito sa ating mga persons with disabilities. At muli po, maraming salamat. Abangan po natin yung ating 3 p.m. Chaplet of the Divine Mercy, 3:30 p.m. Sunis Kapampangan, 5:30 p.m. Wednesday Novena to our Mother of Perpetual Help, 6 p.m. Barkadahan kay Kristo,
At bukas po, July 25, 8:30 a.m. Kasangga at Kalusugan, 9 a.m. ang ating pong live na misa para po sa Rite of Ordination to Sacred Orders of Presbyters ni Reverend John Paul C. Morales na pangungunahan po ni Most Reverend Florentino G. Lavarias, DD doon po sa Florida Blanca, Pampanga. At dahil po dito wala tayong 11 a.m. Misa King Radio, and for our 12 noon Kwentuhang Katoliko, I think magre-replay po muna bukas. At ayan, dakal pong salamat Pasibayo, Chinchinugid po kakaluguran, mimingat tamo po. DWBL FM 91.9